Borkum here. He gets Sheba. It's now 1v1. It's just ticked up on the clock line here for Borkum. Second half, he's gonna hold it and he will pick up the round. And a clutch for the Surprise, he Titans. thinks to go for the deep. He's getting it halfway. And Borkum with the surprise. Borkum now. His time is here. Hi Secret Fam, I'm Secret Borkum and this is my story. I'm Jim Albert Timbreza, age of 26. Ang pinaka-memorable nung childhood ko is nung pinasok ko ni Mama dun sa daycare. Pagkapasok sa akin, nagulat ako. Pagtingin ko sa likod, wala na pala si Mama. Kumbaga nasa labas siya ng gate, ganun. Iyak ako ng iyak that time kasi hindi talaga ako sanay din. So parang syempre sa una talaga parang nakakatakot. Fourth year ako, syempre parang medyo tago pa kila Mama na magbisyo. Umiinom-inom na. Kasabay nung studies na yun, syempre barkada, yan. Yun, nag-IOC din, ganun. Gimmick. Yun, that time din talaga wala akong budget. Sumasama lang din ako sa friends ko kasi parang gusto nila ako kasama, ganun. Graduation day, syempre yun yung pinaka-memorable sa moment ko na yun kasi pangarap din sa akin ni Mama yun na makapagtapos ng pag-aaral, syempre. Tapos parang sabi ni Mama na, hindi ko ba magtatrabaho? Parang ganun, syempre parang sila yung panahon nila pagka-graduate, trabaho agad. Yung esports hindi pa boom that time like, so yun. Mga mentors ko, syempre, ang pinaka-nagsimulang mentors ko, yan, mga kapatid ko. 4 kami magkakapatid, yung sa naming panganay, nasa Australia, sa Sydney, si Kuya A. Then sumunod si Kuya James. Pangatlo, si Kuya Joseph. Then ako yung pinaka-bunso. So, ang pinaka-nagturo sa akin ng mag-influence ng paglalaro is yung kuya kong sumunod sa panganay, si Kuya James. That time, parang pumupunta kami sa computer shop sa Nas Complex. And then, sinasama nila ako para maglaro ng Counter-Strike. 1.3 na yung panahon yun. So, parang yun, doon ako na-influence na maglaro. Parang every night yata yun. Then, nung tumatanda ako, ang next na sumunod na mentor ko, syempre, yung pangatlo kong kapatid, si Kuya Otep, na siya yung pinakauna nag-competitive sa esports. Sinundan ko yung yapak niya eh. Gusto ko rin yung magiging pro din. One time din, nagko-compete sa stage, ganun. Actually, lahat naman ng team na napasokan ko na may bootcamp, may aral din naman sa akin. Yung Imperial Pro Team, yun nga. First time ko na pro team yun. Yung TNC, yun yung parang bumago rin sa isa sa buhay ko. Nung nirelease kami ni TNC, then kinuha agad kami ni Bernie Sports. So, CSGO pa rin yung laro that time. More on, mas professional siya. Before mag-start yung career ko sa Valorant, nagta-try out ako nun ng CSGO that time. Sa Aster, Chinese team. Nagta-try ako for parang 5th man nila. June 2020 ata nag-start yun eh. Parang may nakita na ako nagpo-post. Sabi ko, ano yung laro to? Nagulat ako na nalalaro nila, close beta pa lang. Tapos nung lumabas na yung dinownload ko din talaga agad. Pero that time, nagta-try out pa ako sa Aster. So, every after ng practice, nilalaro ko siya. Tumagal, parang nakita ata ako ni Dispenser nun. Magkalaban kami. Tapos parang binubuhat ko yung team. Isa pa lang yung nakikita kong dating pro player sa CS. Tapos yun, niyaya niya ako. Hindi ko pa kilala si Vash na kampi niyan that time. Nung pinanood ko yung mga tournaments, yung parang pinag-isipan ko muna kasi tinanong ako if gusto ko daw ba maging pro. So yun, sabi ko sige, bakit hindi? If may salary naman. Doon na pumasok yung Bren. Wala naman kwenteng stream dati. Parang wala pang stars di ba? Kumbaga fame lang yung habol dun eh. Then, nag-start yata ako nung Valorant na mismo. Na-approve ako sa Twitch ng partner. Siguro yung pag-stream, before or after the stream talaga siya. Kumbaga, extra time mo yung pag-stream. So, kaya naman siya i-balance as long as hindi siya nakaka-apekto sa practice. Nung nag-start ako mag-stream, nakaka-drain din talaga siya kasi parang gusto mo rin humakot din talaga ng numbers. Viewers yun. Nakakatuwa din kasi
Siguro as a professional player, gusto ko rin mapakita na yun nga, it's Borkum time na when in terms of clutching. Parang nakakatuwa lang na pag naka-clutch ako, kahit di ko sabihin, parang it's Borkum time. Parang napapangiti na lang ako. Yung isa mo puspa Forsaken! Ano ha? Kala mo walang tumama! Pilkay na lang! This is gonna be a Brand Esports Championship! Let's go! 3-0! Brand 3-0! Esports are your champions! Siyempre, sobrang natuwa ako kasi hindi ko alam na may offer na ganun. Parang nag-uusap-usap sila na mag-international muna tayo. Parang before kasi nun, parang nag-iisip kami kung may iba pang team na pwede mag-offer sa amin since nag-champion nga kami ng challengers. Tapos, yun, sobrang natuwa ako kasi bihira ka lang maka-experience na international org na parang mag-offer sa'yo ng ganun. Kasi yun yung mga nilulook up mo. Nung nagdodota ka pa lang, wala pang Valorant. Sikat na rin talaga yung mga orgs na gano'n. So, yun, parang pagka-sign namin, sobrang natuwa kami. As an esports player, naka-affect siya sa akin. Siyempre, sa buhay ko, parang nabibili ko yung gusto ko. Parang nakuha ko yung isa sa mga goals ko. Yun nga, makakuha ko ng kotse, gano'n. And then, siyempre, makapag-ipon in the future. Hindi naman din natin masabi if ganito na lang ba yung gagawin natin eh. Na-mention ko din kanina yung mga pag-compete throughout sa ibang bansa like India, South Korea, Berlin. Yun yung parang one of accomplishment kasi naglalaro ka and at the same time nakapag-travel ka. So parang bihira lang sa mga tao yung makagawa ng ganun na ginagawa mo yung gusto mo and at the same time nag-enjoy ka. So yun. Ako si Milagros Timbreza, na nanay ni Jim Albert Timbreza. Kasi nung time na tinanong ko siya, may makukuha ka ba dyan sa paglalaro mo ng esports? Sabi niya, mama, ito yung passion ko eh. So, hindi na ako sa kanya, hindi ko na siya binalikan tungkol doon sa tanong kong nun. Hanggang sa yan nga, naging member na siya ng team, tapos kumikita na siya. Siguro, advice ko sa kanya lalo na yun sa health niya, to eat healthy food, mag-exercise, go out with friends and family, paminsan-minsan. Hindi yun nandun lang sa isang sulok na naglalaro. O huwag pabayaan ang sarili. Siguro sa team si Jim yung pinaka ni-imitate yung mga naririnig. Kumbaga sinasabi niya yung mga naririnig niya agad-agad. Which is nakakatawa kasi sobrang random. So yun, isa yun sa mga mood boosters namin sa team. Kumbaga pagka medyo, alam mo yun, medyo feeling down. Madalas parang happy pill eh. Siya yung nagbibigay ng positive energy sa team. Kala ko nga malaking tao yung Borkum eh. Kasi pangalan, all caps pa eh. Oo nga no. Parang nakagayon no. Maliit lang, komedyante to. Joke lang. Focus on team lang din muna, lalo na this year kasi bagong franchise team kami. Yun yung mas ina-aim namin, then parang gusto rin talaga namin redemption eh. Kumbaga, nawala din talaga kami sa scene like isang taon din or months, ganun. Ito na siguro yung greatest comeback sana. In long term, sana ganito pa rin yung ginagawa ko kasi ramdam ko pa rin naman na hindi ako parang tumatanda. Parang feel ko nga pag naglalaro ko parang 18 or 20 years old pa rin ako. Ang ko lang sa iyo, Jim, sana wag kang magbabago, wag mong pababayaan ang sarili mo, lagi kang kumain ng healthy food, at kami rin wag mong pababayaan sa mga susunod na panahon. Alam ko napakabait mong bata. Mag-iingat ka palagi at good luck na lang sa mga tournaments mo darating. It's Borkum time. Jim, sana tumagal ka pa sa sports mo at sa profession mo nang mapili. Ikaw naman ang dyan, yan naman ang magiging hanap buhay mo. Kami, support lang sa iyo. It's Borkum time. Message ko kay Jim is sana manalo tayo this year, and if ever di man, sama-sama tayo sa pagkatalo, sama-sama din tayo sa pagkapanalo. Gusto ko sa unang beses na maglilift ako ng trophy, nandun si Jim. Kasi si Jim yung isa sa mga unang nakasama ko sa Valorant. Yan, si Bash, si Jim. Silang dalawa na lang yung OG talaga na nakasama ko dito eh. Kumbaga, gusto ko, lahat ng kamay namin nasa trophy, sabay-sabay. Parang ganun. Si Jim na ganun, 2 hands tapos umiyak. Date kasi Kasi ni Jim maliit eh. si Jim. So, my message for the team is, yun nga, sana
bigay pa natin yung 200%. Hindi lang 100% natin sa laro. Sana tayo pa rin magkakasama. And then, alam ko naman na iisa yung pangarap natin na makapag number 1 sa buong bansa, di ba? And ma-represent natin yung Pilipinas. Hey Secret Fam, thank you for listening to my stories. I hope you learned a lot from my esports experience. Don't forget to like and subscribe and follow us on our socials at Team Secret.